Diretso ba? O, balance mo muna yung paa, nakataas. Ayoko talaga mamatay. Ganun mo ba? Dahan-dahan ba? Mamatay ako, Ma'am Sil. Yan, o. Mamatay ako dahil. Gumanon siya bigla, oh. Good day! Mainit-init na hapon. Pagkatapos namin sa school ni Gwen, ngayon nandito na kami sa mansion kasi dadalawin namin si Mama Sita. Ah! Nangyari? Ano to? Bakit ka pa? Hindi ka pumasok, Carla? Hindi, kakatapos ng klase namin. Hindi ka nagpunta sa school? Ay, sa tindera ko siya dun kanina. Asa si Mama Sita? Hindi ko alam. Ano nangyari dito? Ito yung puno. Nga naman. Andiyan ba si Mama? Asa si Mama? Hindi ko alam. Bakit kaya? Ano nangyari? Oy. Dito Nag-ano ngayon, oh? Pinutol nila lahat ng puno. Ah! Alam ko na kasi yung mga ugat. Oo, yung mga ugat nga. Tapos nagka-crack na yung ano. Nag? Nag-crack na yung semento dyan sa ano. Dyan sa harap. Ah. Sayang, ang laki pa naman ito. Ito, oh. Nag-crack na yung mga... Ah, kasi yung ugat gumagapang. Talaga siya kasi tubo pa yan. Walang tao dito, field ko na video. Andiyan si Mama sa kabila. Hindi ko alam, punta natin. Baka. Walang tao? Andiyan yan sa loob. Eh, sarado eh. Andiyan. Wala, ang ganda ng bahay niya, oh. Ala, nag-ano rin sila dito, oh. Ay, putol din. Ah, naglinis. Wala si Talicious. Ma? Tanawa natin si Mother. Mother? Wala, walang chinelas. Hindi, ano yan, nandiyan, pero baka tulog. Ay, alam ko na. Ano? May maganda akong idea. Ano? Halika, doon tayo sa labas. Maglalaro tayo. Nang? Basta. Nang? Basta, halika laro tayo. Doon tayo sa labas. Anong Matutuwa ka sa laro natin. So, ayan. Siya ay maglaro ng yung kanyang bagong sasakyan. Pero hindi niya alam kung paano ipaandar. 'Di ba? Oh, di mo alam. Tigil na siguro 'yan. Magpadyak ka na lang. Actually, pwede talaga siyang padyak. Oh. Flat siya, day. Hindi siya flat, nakala. Tapos yung tugtog, day. Ano? Oh, hiwi pag yun. Balik mo na lang yan doon. Amin, Maring. Aman nga naman. Wala, maghingi sana kami ayuda. Na, chlorine. Palimpis ko. Asa di si Talicious? Sino ba lang? Wala. Ulit tao. Nag-jerger siguro sila. Orang, lamas pa ako. Siya ako. Dana ako lang. Taray, kagikan Maring. Oo, pra malaman. Lalami kay buhok si Maring, oh. Yan. Oh? Diyos ko, iba na talaga pag mayaman na talaga, Uy! no? Yaman sa mga mata. Ito mong ganit. Mayaman, nandinigig ko mo. Nanagod siya kuan, grocery store. Hala, bagong floor mat. Diyos ko. Pag sa probinsya, sa Bay mo sa amang kas ka? kuan ang sakay, hiwi mo na iyang kuan. Baro mo nakaumbraso. Ayan, galing pala siyang ano, kaya walang tao sa kanila. Nag-ingay pa naman ako doon. Ano naman, wala kasi yung kwarto. Diyan lang mama. Wala gani. Ah, mama, dako nga balay. Puta mga tao eh. Bago pa ka nakabalik? Sa, Kasi siya magpapautang sa atin. ha? Papautang kayo ni Maring. Maring, pautang.
Ako niya ipautang kay ako yung negosyo. Sa'yo talaga. Drive. Ano na ba? Ano? Okay. Yan. Ay, nag-anak kay mag-bike man ka. Oh, sige. Magpidal man ka di ayun na nagikumuta. Ay, hindi, kasi baka bigla niya magalaw eh. Baka bigla niya maikot ba? Usa man ni gamay pag yung kayo. Ina nga motor na lang nagina na. Oh. Isa dagi ka na. Diretso ba? Oh, balance mo muna yung paa nakataas. Ay ko talaga mamatay. Eh, gano'n mo ba? Dahan-dahan ba? Mamatay ako, ma'am. Dali ba? Mamatay talaga ako. Yan, dahan-dahan, tas yung preno. Yan, oh. Sige, dahan-dahan mo lang. Palagi lang nakapreno. Wag alalay lang para kung gusto mong tumigil. Oh, sige. Bitawan. Mami, Bitawan ko Oy, ito. ayaw ka na. Ayaw kumuta diretso wa. dahan-dahan lang. Oh. Hinay mo lang yung pag ano, yan. Oh, bitaw yung preno. Bitaw yung preno. Oh, aandar. Yan, oh, yan. Hinay-hinay lang, ana. Oh, yan. Sige ba, oh. Yan, ang laki-laki na ng baby boy namin, oh. Yan, oh. Oh, sige, idiretso lang. Ha? Sige, oh. Balance, oh. Sige, yan, anak, yan. Oh. Ang galing-galing ng baby boy namin na yan eh, oh. Yan, oh. Come on. Ayoko na. Ah! Sa Mars. Hindi Kala mo lang? Hindi. Tayo, uy. Ano si Mars? Oh, tanawa si Mars. Go Mars. Tayo. Oh, bibili kasi si Mars niya ng 4. Oh. Pwede pang Oh, tanawa. Oh. Oh. Iwi, Dani. Ano? Ayoko. Mamatay ako, dahil. Gumanon sa bigla, oh. Kasi nga pinuwersa, dahan-dahan lang yung ano. Ayoko. Ah. Kato sa motor, sa motor. Ay! Bahala ka dyan. Walag magbayara ako sa pagtahe. Tanawa si Mars, oh. Di ba? Murag tindera. Tayo, di ba? Murag tindera sa Yakult, oh. Di ba? Oh. Iwi, yang ano bilang. Oh? Nangiwi. Hiwi nga. Oh, hiwi kayo, ma'am shi. Masira yan. Then, ano lang yan. Di lagi iwi lagi. Balik mo na yun doon. Ina, mamatay pa ako dyan. Eh. So, ayaw mo na mag-drive. Ayoko. Ayaw mo na maglaro. Ayoko. Ba yan? Tama na, mami. Oh, ana tanawa gani. Ang pangit mo kalaro. Mami, ayoko na, mami. Mami, ayoko. Ang pangit ng baby. Sa man ipag-off dayon Mark. Ganong ano? Nagtanggal na ng mga puno ba? Hindi na dito. So, hindi ka pa tapos maging... Kala ko Tindahan. Ako, nagluto, nagbiro. Kaluoy basta daning. So ano eh. Okay, Gwen na yan. Asa yung ano na lang sa'yo, Mars? Anong... Esa. Eto, yung linoleum. Ah, Yan, oh. Gwen, na pa yung mga box. Sayang naman, ang laki-laki mong bakla. Mars, ang daming langgam ng tindahan. Ay, maraming pera yan, pag ganyan. Pula, hindi itim. Ah, yun lang. Oh, tanawa. Ay, Diyos ko Lord, cargador. Tagahugas. Ang dami ko ng pagod ngayong araw na to ah. Hala, grabe ka. Hala. Bakit kaya akong kumari, ang yaman ng kumari. Di ba, no? Patingin niya ng tindahan ni kumari. No, oh. Mars, pwede ako mag, a day in my life. Ano na? Asa tindera? Kung sa inyo, kalik-kalik. Baka mamaya, puro utang naman yung ano mo, pag ha? lalaki, may discount. Ha? 80%. Ha? For example, 100 yung bibilin niya, 20 na lang. Hala. Ang gasolina ha, dito ka na bumili sa gasolina ba? Ah, Ano lang, diba? may 5 pesos ako per Oh, liter. diba? Alam mo na.
Masunog kaya to, Mars, kung lalagyan ko ng ano, Lang. posporo. Yung. Oh, Itong gasolina, meron dito eh. Na, nagkote. Sure gid na masunog. Yan sa mga gusto pong bumili ng lighter, yung Available. mga magbambam Chinese, May foil din ako. foil din kami. Ginoo ko. Kompleto pala. Kompleto. May pampadulas din si Mari, oh. Hala. Sunrocks, original. At may gulay. Oh. Kompleto. Diba? Iba ka, Dito, iba ka Mari. Tapos may karne dito. Oh, naa. Tsaka yung chicken. Be, mag-rest. wala diya. Hala! Papay limpyo. Lamori, Dami. napalagi kay Kuan, ha? Muna Napay. naluto. Wala. Saray, oh, dami. Sa mga gustong bumili, pwede po kayo magpa-online. Hala! Ang spaghetti! Isulod sila pe, kaya na may Mars, wala kay ka ng salad, Mars. Atura ko isang adlaw sig pangitag salad. Ay, ayan na lang, oh. Itong New Year. Kuha mo ng ano, Gatorade ba? Asan? Ayan, oh. Ayan. Salamat, Mars. Isa na. Isa pa ba? Wala naman, oy. Dili bugnaw isa. Ayun, oh, ayun, Ayun oh. na Nasa likod ng, tinatago ng ano eh, ng beer eh. Hinay ba? Na mabuak yung isa. Sales agad. Ayan. May pa free drink si Mars. Totoo. Salamat, Mars. Diyos ko. Maburaot mo kumari. Ay, hala. May nangangamusta sa'yo. Sino? Si Talia. Uy, Oh, yung anak ko. Ay, wala. Ay! Pagdating ko pa lang, Mars, diba? Nagbigay ka? Oh, binawi ko lang yan. Ito din.